Sagudayan nga rin ti surat, ti pagkasaritaan ni pagkayam tayo nga Edmond, pagkayami, kuna na rito idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tasid ganak ni nanang. Agrub-rubwat ka, pamanam. Kung ba'y makalawas mo nga rarigan nga nagsimang pa dito'y balay kalpasan nga nagkapo ka dyan Saudi Arabia agrub-rubot ka ba't manin abay agsubli ka manin sa dyan Saudi saan pa nang di ako kahit agsubli sa dyan gusto na nagpurgut ako akin no nagpurgut ka nagkatagasawa kan baro iso nga rin nga agrub-rubotak tayo nag-itaray na dyan asawaan apay nga itaray mo pa lang saan da ka kumakayat, di kita naganak kang kuha na. Amang barok, tima ko na nga taray, kahit no saan nga umanukot di kita naganak, ka rin yung babae, so nga itaray mo. Abay, anak ko, saan na kumakayat kang kakit Saudi boy ka? Ada, dakil nga ornong mo. Nga pag negosyom, mabalin mo pa iti mangalan ti house and lot, gamot ti kaadot nga ornong mo. Isa ka pala mang itaray. Sino kaming ayat ibagbaga mang itaray mo, anak ko? Sige nang, anik, agulay ka itulok mo ito ka madandanagan na kamang pampanunod ka sa dino ti papanam. Rumbing lang anak ko ngay bagam. Inangkarot itaray ni Ani. Ni Ani nga dating girlfriend mo. Unang. Susapo yan. Apeng itaray mo. Unang ka. Itaray ko tangarod ang kamamabalin. Kasi puno na yun na ako Hindi pa'y addaanan ti asawa na ti kayat mo. Nanang, dati nga kaing nahit ko ni Ani. Ito sagbay nagpa-Saudi ad relasyon mi. Amo ka. Ngem kalpasan ti duwa nga tawen. Saan na ka nga nauray? Gapot na nakiasawa ti sa bali. Ano na ka na di asawa nan? Ni Rudne. Wenang, itata, simang pata ko nga nagbawd sa Saudi. No inagaw ni Rodney Isuna, agawak man. Po anak ko Edmond, barok. Nagkagwapo ka. At akwartam. Kapag atot nag-ornong mo nga nag-Saudi. Dahil pala ang asawa na ti kayat mo. Kapag iso tipat-patig ko na. Katsak mo tipat-patig na. Ang imanda asawa na, sumardan kayo nanang. Basta sa kayat ko, ay susapo Agbabawi kan to tikas to karabidem. Kayat nga tayo nga ale. Kayat na, nagtulag ka mga ron. Ipapanan nyo nga ron. Basta umadayo kami. Da kami turumbing ang dan na. Kaputa da kami tagpimbinatig. Saan nga ipatpatig ni Ani na ron ni? Kaya aping organ nakikalay sa alaman. Nanang di amot istorya Ano namin ti istorya? Arig na pinilit ni Rodney ni Ani. Binartek na. Rinamas na. So nga nagsikog. Kapag nagsikog, kapilitan nga nag-asawa ni Ani kang kuana. Nga may tatanda akong dito Pilipinas. Kasta nagtulagan mi. Da kami tirumbing agdan na. Kapag tatakam nga rin nagpimpin natin. Sika ti malugi dito barok. Malugi ka. Nagadudat sa bali nga babae nga virgin. Dahil din nga da asawa na. Na nagumumaanin sa bali nga lalaki sut kayat mo. Halag nang kan. Nanang mo. Talaga met. Iso ka mahala ka. Yan mo bubutin sa agbabawi kan to ito kasto nga ramidem. Kukuan ni Rodney. Agawang pa lang. Kukuwak nga dati suna nanang. Inahanggo to kanya. Iso rumbik mat agawak mat lang. Tinahanggo to kanya. Ado ko mapay ti pag sinupiyatan mi kininanang manunay mi pinanawa kon. Remuara kon ito nagtibalay, tinurong kon ti kotsek manunay mi. Ede kasang-sangpet ko dito sa Saudi, gimatangak iti second hand manong. Slightly used, okay pa lang, ore kasano ti long distance manunay mi nga biyahe. Pinagandar kon manunay mi, nagpukpuk ko pa lang ni nanang. Ay, anak ko ag-beses kanto kanya ka, no, sa din tayo mo, tapno amok, ti kukwek, wano sa amon to kumang balbaliwan ta SIM card mo, tapno makontak ka, anak ko.
Una, nga problema. Iya po aya. Tapos na nakabaybay ka dyan sa Saudi. Nata, awan pa'y makalawas mo. Punganaw ka manan. Duha ka lang agkabsat ka ni ading ko nga lili manong name. Agbad pata kami nga asawa na. Mga mabisinan lili, tayong karigata ka pinagbasa isuna. Juan. Hindi makapaggraduare, nagsapol matindi trabaho na. Adak pala sa Saudi, hindi manong. Yung maglaki din sa nga naapektaran, ti panagtrabaho, hindi madamag ko. Nga arik na rin namas ni Rodney ni Ani, kat kaputa, nasikugan na, imanugot ni Ani nga nagkikasar, ken kuana. Sa nga naguped ti komunikasyon mi, manunay pasari tawagak ni Ani, damdamag naragsak, saan ka nga naragsak. Iring-arik ken kuana no, agpurgudak ton manong, agawag tumatlay suna. Alay kisuna kita kamalatagala agasawa. Tadakam ka ortek pimpinatin. Iso nga kalpasan ti duang aldaw, manong na mi panagtulag mi, naisagana ti amin. Tinawagag ti kasinsing ko di kagayan, manong na mi kat nagasagana nga umawat kada kami. Kaya para karoon iti pangurayan na kaniyak, iyo makita ko ni ani manong. Nakariknahak iti iliw ken kuana. Why manong? No man video call kam na ko ngimitamat manan nga makita kiti personal. Agur oray ni so naman nun. Sarding ko ti kotse, dimsagak nga dagos, imasadagak ideyan na kat sa ko inarakok. Edmund, ani kumusta ka? Kastoy, inurong oray ka. Abay kami nga saan ka nakaoray. No sana nga sinikugan ni Rodney, adayo ko man nakikasarak yung kuana. Ita, nagsubli akon. Si kakensyak malatagdan na. Dapat lang kaputas si kakensyak katagbimpin natin. Kumusta nga Rodney anak mo? Diyan, batik alangan ba't ngay tugot ko? Kaya't makumarat ngay tugot ko? Kakawat mailiw kang kuana. Mailiw akto ang may katumatiiliw ko ng taka. Kahit ko, iaramidan tati ading na agaramid tamat ka anak ta. Sige, may karo din. Tagaramid tan. Ha? Umay ka naglugan kan. Taintan. Papananta. Diyan kagayan. Ada yung samad laon ay una. Amangan no mailiw kan to kasi anak mo kit bigla kang agawid. Saan nga tamat? Sige, takaro din. Sak ba nga pinagandar ko ti kotse manon nemi inawid ko isuna kat naglanang dagiti bibig. Kaskas di pa ilangan na imas dagiti bibig ni Ani manon. Namampayadan sa bali nga nakaraman. Inapupok pa'y nga sinarapa manon nemi nga pinasilpisel ti dua amansanas na. Kasla di makil. At nga kami na nagdede ko na manuda nga nagdede. Dila anak ko Abay di asawam din amog dede. Intakid din. No kayat mo dito talatanong nagtukot siya. May iliwag kang ka. Nakabubisit no dito ita. No dan tumasa malabsan trita no dan tumadanan tanga hotel. Ag check in na to. Di pasukin. Adat hotel sa dyan dan. Kadagpay sumanon nemi saan kun nga maidanon pa iti iliw ko ken kuana iri adda madam alapsan mi no ang hotel manon nemi sarkon dito ita napindas dito dito ito tupay nga mangal daw naimas ti duto na dito nag-check-in kami nga road manon nemi kiti adda kami ni ti oneg ti panakakwarto mi inarakop ko manin ni Ani. Ani, Edmund. Apay kami ngayon matayo ka pa lang. Apay nagsaw-saudi ka pa lang. Kituin. Para ko mati bangunin tayong pamilya. Di kami nakauray. Takas ano ngamin. Sumurot-surot ka kini Rodney. Nga mapangkiag ng gimmick. Mapangkiag bibidyo okay. Binartek na kan. Rinamas na kan. Baka nang gusto mo. No. Baka nang gusto. Hindi nagsikog ka. Malaki asawa ka mo din. Tama ko. Saan ako nakayat. Iso ko nakiasawa ako. Diyak bangarot kaya taga nakabalasa.
Yung santang nga panunutan pa ita. Basta ti panunutan ta, awam pa asawam, kinawam pa anak mo. Ti panunutan ta, nagbakasyon akon, kit inururay na. Kadita, agpapasta, ani, Edmond. Kasta iti imula kiti panunot ko manong nemi jak pinanunot nga addan asawa ni ani. Jak pinanunot nga addan may sa nga anak na manong. Jak pinanunot nga da sa bali nga nakaraman kadagiti bibig na. Jak pinanunot nga addan nakaraman kadagiti mansanas na. Nga addan nakaraman nga sa bali manong nemi ti bibig kana. Gusto nagarod manong nemi ti managlanang dagiti bibig mi inagkaktitinged na. Edmond. Sa ako kinarim ka man nga pinagsinublat dagiti mansanas naman. Madlaw ko lang at nagbaliwan na. Sana kas idi. Sa bali ngamin tada anak ng manong dumakkel ka no ti barok suso na. Ngamsa nga bali ko na basta nasken ka. Edmond. Edmond. Honey. Dati matan nga mga anak banong na may kinapudno na siyak iti nangusat iti kinabirhen iti ni Ani. Siyak nga ron ti first boyfriend na simingit lang amin dahil nga ron ni manong ngamsaan ko pinanunot basta panunot ko kat nobiyak ni Ani pinanawak kat inururen na kita nagsubliak kita. Manong nemi pababak ti ulo kadadari tinagbaitan di kiti legs na kita. Gusto ko na yun manong nemi ti panagikup ko na sa ako sinapsipan kita. Edmond. Iswa. Imas man. Kaslawang pa'y nagbaliwan ti imas na. Tadati-dati mat itin nga sip-sip-sapakan kan no kasta nga sip-sapak manong nemi parang isurot nang ipangato ti patong na nga. Kasta ko na iti pa nagpapasmi kini Ani ti daydi nga kanito manong. Iti dadagas mi ti hotel sakbay nga dumanong kami iti papanami nga lugar. Uwain manong kaslasang kam nga mabising. Takasano nga mabising kami kat no mga anak mangan mat isuna. Magusto na matakanin ti hotdog ko manong nemi tumunod tuwan sa kiti morton ko. Ako na nga nalagdak. Dinamag ko matlang arot sinatakdakil kami. Siya ko ninurod ni. Nagdakil keng ka. Buhid mo. Para kada kami manong nemi kat name imnas ti agkanay no adayat nga naibuting agpadpada kada kami. Ay tek ni Ani tilikudan nga danasawa na tadinamat nagayayatan deta nga panakiasawa na kini Rodney. Kanayatan nakmet manong nemi tadinamat inayat ti asawa na. Siyak tinururay na. Saan ngay manugot nga itaray ko isuna na saan nakayatan manong. Gamata mailiw ka niya kakasmat ti panakailiw ko kenkuan. Na ulit-ulit manong nemi ti panagpababa panagnato dagiti bibig ko iti panangan kan panangan na ulit-ulit ngayon biyat ko manong nemi ti pana ni Cupido kat kastawon iti panakaulit-ulit iti panangitok panakatuknum iti langit nakangkanayin nga bagbaga ni Ani iti kasto. Edmond mabarak man kasto ni iti parang kayat-kayat ko nung kasto nga suwak ti diro ni ayat ma honey Ito nga hotel manong naming nangal daw kami. Nag-order kami ti sinigang nga maya-maya. Uwan manong sa kilawin nga natin. Kilawin nga tanggigi. Nagkaldo kami manong. Karidi, tamalpas kami nga nangal daw. Yep-yepenak manong naming ta imas ti puloy nga gapo iti baybay.
Kagadak, takahit ko matimaturog, ng imabay ni Ani, kat ni, kumawil-kawil, umapro-apros. Kahit kumanin, Edmond, agabruta, kanagitado nga tawan nga kawan mo. No ko mga minsan ka nag-iasasawa. Kasano ko mga tsak mag-iasawa, kahit agsikugak mo din, aga nakakabalasang. Nabali ko nga. Basta, nag-uray ka kumalata, nakasaganak ba't ngumawat? Warin mo adan anak mo. Basta kinapatid mo kanya. Ano ko mati problema mo rin nakiasawa? Illicit apirte si asawa ka. Yung manawatan natin ni Hapon Diyos. Gabot na datamat nagpimpinatig. Ano na dyan? Kasar lang na dyan. Tinapatay kita. Katsikahin siya. Awanin ti mamagsina ka na ta. Edmond. Ani. Nag-imas ni sindatay tay. Yung kahit kumanin ti mangan. Sige, di mangan tamanin nga doa. Nagtuloy kami nga nagbiyahe manong nemi. Gabot na medyo adayo. Yan may sakmat nga agmaneho. Iri marabian kami manong nemi. Kaya adda man yung mabalim mga pag-check-inan. Alas 10. Iri ag-check-in kami. Dito kami manin nga ng rabi manong nemi. Kaya siyempre, may kaduwang man nag-check-in mi. Dahil tamanin manong nemi. Kahit may taal talaga ang gabrut. Kaslasaan ka mga mabanong kan mauma. Alamanin. Intuloy mi tinagbiyahe at kabigatan na manon nemi king ka ngasakbay ti pangal daw nakadanon kami ti destinasyon mi. At kastawan iti ragsak manon nemi ni Cousin Hector iti makita na, oh, Mr. Saudi Boy! Cousin! Anak, Saudi Boy? Saudi Boy ka naman, Saudi Boy. Ana, gusto dito ipag ko. Okay. Ni Ani. Ani ni Cousin Hector. Kata, no, dito yun, di kayo pagyanan na kata, dito kayo. Dito kayo nagsapol trabahom kasi. No, hanat tinanabahom di Saudi, angat, ituloy mo to eh. Hanat titrabahom di Saudi eh. Mekaniko. Hindi ka kasapulan ta talyer dito eh. Diyan sentro. Ato ti, mabali mapagsarkan trabaho dyan eh. Sa bagay, orihan ka pelag trabaho kasi, nato palak kwartam. Ang damat ka di ah. Kahit mo agad inegosyo ta pa lang. Inegosyo pala ti kwartak. Nada kanya. Kanya nga negosyo ko nga. Kahit ipautang ta. Analisto nga pakakitaan ti interest kasi ang kaping aglisensyan. Ha? Ano nga pautang. Kasi agkalkalap. Kami dati abasto dati tunggal rabing ang kalap da. May datakman nga dagos. O hanggang malugi. Mayat man. Mayat dito nga negosyo. Dakat kwartam. Tisangang pulo nga mangalap. Ikastumi dati may isang arabit itong gal may isang kadakwada. Manun expenses ti may isang pangka. Diya gasolina. Diya gas. Kada diya hasan. Gasolina, gas, pang sigarilyo damat din Kanapay. Kaya ito pa Kaya kabigatan na, maalam mo nga dagos. Times 2, partner. Times 2. Double negosyo, api ko na. Si Kape ti gumatang karigitay makalapan da. Alayam ti kasto nga presyo. Samon to, ipasublat ti kasto nga presyo. Doble ganan siya. Mayat man. Mayat man. No, ang takwarta mong dito, napitnas ti pa nag-business mo. Siyak ti makamu kasin. Kasta nga rod manong name tinagbaling na business mi kini Cousin Hector. Wine, lagyan kami ti may isang nagagangay lang balay kas ag-asawa manong name ti panag tilangin-langin mi kini Jean, kini Ani ko na kuman.
Makaring kami tibigat, manong nemi, nakalutong itnukan, kat mamigat kami, sa kamton mapani iti ikit ti baybay, napasungadan manong nemi ti o sa nga pulo, nga napan nagkalap iti day tangarabi. Dadan tumatan manong nemi kilo, ken paggayanan di kiti ikan, nga gatangin mi nga nakalapan, di kiti inikan mi, iti ginastusan mi nga napan nagkalap. Alpasan na, adan tumatan di kita umaya, mangsublat kada kita nga nagkatang ikan. Datot ko na daw manong nemi nga nanginan ako at ikan, pagsusunublatan da. Manipod mangalap, maging ganay dyan nagpakalap. Diyan nagpakalap, adan tumatan di kita sumublat. Saan tumanin isublat, ipasublat. At maganganasak matagsagsagawisi manong nemi nagbilang akiti kwarta. Nag-imas, nagmayat. Diba, ani? Nagpintas gayam ti yung may dito Edmond, double purpose. Intaray na, nagdanata na kasagasawa. Kat agdig negosyo tapay, dumakil na dyan urnong mga kwarta. Nukas kasunod lang, gumatang ang titidag nga pag-ipatakdaran tati balay ta. Nalakakanod daga dito igit di baybay. Kadi, kawan. Gumatang ta, mangiparakdar ta ti balay, ken pag-iyapunduan ta kada kita ikan nga gatangin ta. Tapno ni kastakit saan nga basta malaes at palamiisan ta. Storage. Kawarin no, manual daw nga awan ti umay mangala. Gumatang. Huno saan? Datamis mo ti mo pa nag-deliver. Gumatang ka pa ti delivery truck. Di lamangin ano nga niya. Kastandot mapasama. Ani, kasta iti ti plano tasang kani. Agdan na takas gasawa. Aganak ta. Madante kabukbukodan nga balay. Ken negosyo. Kat mapaspasama ken Edmond, sabay ko matasangkan to kang balbaliw. Sana to ang balbaliw. Ipatpatag ka. No saan ka kung mga ipatpatag pag anano ka kumabigit adan sawam. Nga magkabot ipatpatag ka. Iso nga. O ani, sikat susurtek. Palaga, sikat susurtek. Iso nga sanggan to nga pulos ng isina. Gabot na sikat yan ti susurtek. Iso na laing ta. Tanya, manong nga bulan nagtindihan nata? Magtalon doon. Kunata iding, agaramit na ti ading na di balasang mo. Kahit kung ang lalaki ko matanaktan. Awa matlangan. Uray ma, talo pa lang ang bulan. Lalaing yung namin Kilala man. Mapanda kami nagpiknik. Ag-date ta, ag-honeymoon ta. Ano sabi na, ato na kita mabaling nga upahan nga bangka di motor. Sige, mapandan to date. Uwain manong nemi, ititeng nga tibaybay, dito'y kami nukangag kanay, kaniya ani. O ano saan kit mapanggam karigiti isla manong nemi, dito'y kami nag-honeymoon, aging kinamatan kam to manong nemi nga lamo-lamo, nawaya kami. At dan innem nga bulan mi manong nemi dito'y lugar dakasin ko. Dimakdakil met manong nemi ti kwartak nga negosyo. Ti sangapulo nga bangka di motor, nga sangapulo nga mangalap, nagbaling nga 20. Di kiti supsuplayak, nga sumet siyak matlang ti pangilakwan da, kada kita makalapan da, di ka talaga nga nipintas nga negosyo. Aging gang iti may sangal daw manong nemi inawis nak ni Hector. Papananda? Hindi nagpasyar mo ta. So na nga, na maswerte ka. Agama na kang kakasin. Itinted mo kanya ka napintas ang negosyo. Kama na. Iso na lang taong pininted mo kanya. Ikaw kama ta. Di ba? Sa balik magamit ti negosyo. No, kahit mo agad, isarding mo ta negosyo. Tinulong ta nga doon. Sa alin partner. Sa balik negosyo siya balik mat kang kay.
Ada ka malang pangiawi sa ka. Kat mga kasanulayan, di ka ito babawi. Tapay. At di pasirig kuking ka. Manong Nemi birthday party tinapanam ni. Nadya birthday ni. Ading na. Happy birthday, Cindy. Ay, Kuya Hector, thank you. Dato Tagalog. Dagayang gwapo ka kaduam. Ni Edmond. Happy birthday, Cindy. Birthday ka yung Miami, anak kang nang bungunan. Nang kautaklatan sa ngaribo manong Nemi, iti kuwalit ko. Regalok. Ay, thank you, Kuya. Idiad daw mo sa manong Nemi nga babae nga napintas. Ay, ni Ate Lilia. Ate, ni Kuya Hector. Ay, Hector. Ni Kuya Edmond. Injaya na tadakulap naman ng Nemi kat nagraip dagiti dakulap. Isuday na tibagak na sirigam. Adi, manang ni Cindy. Ni Cindy ko na kumangam ni. 16 years old na pa lang. Ngayon ni Lily. Lilia. Anong Nemi din naman tinibatan ti imak. Kanwari siya. Diyak matinisin na ti matang ko. Magustuak din yung nabiyag ng matana. Agamanak tayo may kayo. Iti pa nag-birthday ni ating ko. Pilakaw. Cindy, isang ilimid Ala kahit yung inumin. Naimas ti pulutan. Isarap mo ito. Pulutan kin mainom. Sige ate. Sika kuman ata. Dumat palat sangok ng sanga ilik. Ay, huwag kaya maya. Mama, tsaka rin din makamuka na kwada. Inasikaso na kami manon Nemi. Naimas ti kiti pulutan nito. Ay kasin. Po. Sa bali naman ito yaya. Sa bali mataka. Asa dagtiya sa kaanan ti bantay. Sukarad. Di kita yung ko sa ito eh. Yata presko ang karnet ugsa. Opo. Nagimas. Oo. Agkaldo kayo. Dito dati kaldo nga. Napalaga ka rin ugsa nga. Databa nga ti baboy. Nagigup kayo na imas. Sa bali nga talaga matidraman dito kasi na. Bagman na banak. Sala nga nagiti makan kan mapulutan. Kada mainom. Tinaimas dito eh. Pati nagiti babae. Himapay. Apay pasirig mo ni lilikan niya. Amom nga ada ni Ani. Tadi ka maumagang ko na. Nagsikaman. Sa may sakasin. Mayat ka manuno saan. Illegal relasyon nyo. Si asawa ni Ani. Sa mesa. Idilig mo ni Ani kini Lili. Ubing ni Lili. Kinalablapsan. Naimimas. Sa mesa. Virgin pala isuna. Kasunungan mo? Pwede boyfriend na. Api pisirig mo kanya. Api sangasi ka. Hector, kasi api ka sangasi ka. Gabot amok ka sana kakayan. At sa bali, kasinsin na. Awanita ito to eh. Ngayon itong rabi yan ay suna. Agapo pala sa amin to kay raw isona eh. Kahit mo sa na the girlfriend mo, uwan nga kasinsin ni Didi. Di ka agabiratan doon. Una, agabiratan ang kasinsin. Gamot asawaan talaga tayo agkasinsin. Awan idi maron Nemi ti panggap ko nga mangalat sa bali malaksid ka ni Ani. Ngayon tiyak mo, taulit-ulitan ni Hector manong Nemi nga bagbaga, mayatak manuno saan, ngem illicit affair ti relasyon mi kini Ani. Mayatak manuno saan ngem dakkalabaso ti Diyos manong Nemi ti relasyon mi. Sanakit ko na. Di ka di makonsensya. Makonsensya nga niya. Alat nam namaim nga mapaspasamag ita. Dagiti agama na pinanawan ni Ani. Siyempre, agsagsagaba diya asawa. Kadya nga anak. Manotahol la diya anak. Agkasapulan ti ina. Ngam inagaw mo, diya inana. Inya dayom.
naragsak ka di, no adagsak sa gaba, kapo iti, panangyadayop kini ani. Partner, kasin ko na. Kasin, basol na eh. Basol ni Rodney. Inagaw na kanya. Di mo't mababalaw ni Rodney. Gabot at damat panangipatag na kini ani. Ngayon pabuspusan na ti amin, tapno masikukan na. Tapno maasawa na. Kasin, ti asawa ni Pedro ket asawa ni Pedro. Sa mababaling agawan. Kahit mo kating harod, kang kanayalat ang aglimlimang ka dito eh. Awan ti tal na ti biyagyo. Saan kayo makapagkalasa? Mapututan man ni Annie. Ang amo mo tiket ko sa nataltal naman lang ti biyag mo, Edmond, no ti kadandan namkit maasawam. Ano tayo mo? Baka ni matlaanin to ti maumakyan ka, kat panawan na ka. Gabot na mailiw ti anak na. Una Sam, sikat ti mangiduron kayong kuha na, pag-awi demon. Tapno adat tuwayayo kinilili. Ngayon nakakasimat niya ni. Mangnamnama kanya. Sus, di ad-ad nakakaasi di anak nga pinanawan na gapuking ka. Manong nemi na alak ti number ni Lili. Mga opisina ni Lili, manong nemi ti munisipyo ti dayta nga ili. Napimindas nga amang ni Lili ngam ni Ani manong. Nangruna kat adan anak ni Ani, ni Lili kat ni. Apo, agsa ko iwisyo man ang tarik. Intuloy min ti negosyo mi manong nemi. Wain, kadadan ni kiti gundaway manon nemi nga oray no kawilan na ngarakupen ni Ani kaslawan mood ko. Naman nung kakadi. Kada kadi problema? Ha, Edmond? Nadigdigos ko. Ori kadigdigos mo. Abay, dalang eskalata. Ano? Uy, susuhaw mo na. Nakasano. Kastawa na tiba nakipenpen mo ka nakitikan itay. Nga dagasenda into nabigat. Parbango nabigat. Kato na, kata matatrabaho. Penpen ko, kakti ice. Ito nabigat. Dagasinto na kita yung gumatang. Kadagdigos ko, met. Ang mutaman tabagim, alang eskalatay. Katsaman ka, nala SJ kan nga. Ko ka. Oray na sa angan na si ikan tulat ta. Ngur ka nakarudubdumin tagdigos sanin. Si Kamat, napiyakan ka at agbaon nga lata. Ngim siya. Tultulungak na kita ubreros ta. Baam, tagbaon ang tulatan na naktuagigamantikan. Nalasak gaya mo na kadagdigos ko. Una, mas tagigim katikan, nalas ka lata. Agurit ka. Itama man lang nga, bagam tikas ta. Kaya mamang gamulo aktikan. Nada ka din sa bali nga nakita? Nasirpat mo? Iso ka din tipapapanan nyo kay ni Hector? Nagpadbataya ka ikat. Namabang pasyarin, basta nga tiba-iba ti pagpasyaran nyo. Mapanggay man iti kataltalunan, kababantayan. Kung kami na magusto nga mapanumaraga ka na iti lako da, no? Basta nga sumalog da ang gapo nga na panagano. Gapo ka din kalaing ka na iti alingo kada ugsa. Aboyo kada naman ita. Nga lamas iti pantay. Wanda da sa baling ang babae. Oh, siksika lang. Edmond, dahito yan, ti kabut-buteng ko. Amangan na makasarak ka ti sa balik at manakot, paturugan. Makagat kang sangit. Kahit kung ibag ang tipod mo. Tapno amok teraraminek. Ani,
Saan ka kuman nga inayaban dito, no saan ka ipatpatin? Saan ka kuman nga inagaw pa, itinangagaw kayong kakaniyak, no saan ka nga napatin? Nagpintas na biyagtad to, di ba? Nakaskas na lang, madandan to, kabugbukodan nga balay. Kabugbukodan nga warehouse. Kabugbukodan nga delivery truck. Oh. Nagpintas na asenso da to, Hindi kadimot ko na kayang kangasika, tigas-gasat ko. At dinaurnong ko, dyan Saudi, ar-aramatik kita tinegosyo. Sikat swerte. Sakas na bagbagan. Sige. Sabi ko mga nun, tagpaipaso ti bagbagan. No kasta ti bagak kang kuha naman nun na imi kat talaga hamit. Ngayon no kasta nga mailiwak kinilili kat tawagat. Sumong batmat. Ay, Edmund, Lili, kumusta? Sang-sangpat ko nagapudjay trabaho. Kasuksukat ko ngay. Kuma, kaya tawagan ka kit madama ka kumapilag suksukan. Tapay kuma. Tap na mabuya ka. Ni Edmund man. Kumusta ka matang ni Ani? Abing makalad ka. Saan ko nga sawi na? Amo ka? Ngam dating anubiyam. Ngam nakiasawa di adakad di Saudi. Idi adakad to yan. Inalamat la isuna. Kadadakan dito ita. Why? Di pa masikong? Oo, matpay. Baka di na kayat tagsikog. Imposible Baka di na kayat nga madaan ti anak iti sa bali nga lalaki. Baka ti kayat na matla nga makaputot kang kuwanak iti legal nga asawa na. Nga ta? Adot kasta Gamutanam naman na siguro nga dumteng tutugundaway nga kapilitan to nga subli ti sidong ti asawa na. Gaputa, adagur ore nga anak. Nga kumakawa mo iti na. Datangal ti pampanunutik Katsi ka. Ako man timako ng asawa, mata. Di mo't mabaling ay kasar ni Ani, diba? Di kahit nasawan nga awan pa nagtal na tibiyag mo. Awan sa sabihin na pintas ka negosyo. Awan man napintas sa mako nga pamilya. Aping magbagan na kita. Ibagbaga ka na tibukod ko akbanunutan. O sa mong salsarod-suden. Bakasyon naman ibigat. Opisina ka nabigat. Apay? Mabanda ko ba dyan? Kabisera. Apay, awang kami pagpasyaran dito Si kakinsiyak mabalin. Dagasing ka. Adabukot kong alugan. Anong orti pakadam kini Ani? Makamo dinan. Basta siya tayo makamo. Lumanukot ka. Sure. Kahit kumaman gatangin sa Diapari, nabigat. Hindi. Napimita si Tugay Karaw ang Diapari. Okay. No Tugay Karaw, kahit mo di Tugay Karaw. Sige. Alas 6 nabigat, nagasing ka. Okay. Orarahin ka, Edmund. Yes. Naku, nakandagos manong nemi. Ngintidyak ka mo. Adagay mo mas asidig itayan ko. Ni Ani. Edmund, adakagam nito Okay man. Hindi ko rin magbagada nga for sale nga daga. So nga mag dito Ana? Imayag dito, kita dito magbagada nga daga nga mamaling katangan. Mayat ka di? Nabinas mo lang? Kasano ko ma? Ito manipot sa diyag yung gana jay. Gana to Bale, nakurang nga half hectare. Kanyugan? Mabali mapukanan, di kita nyo. Pagbalayan. Sino nakasalitan? Cellphone mo. Kita, andaya.
At dayuak pa yung madlaw ko nga talaga handa ka sa sarita. Madayo ka. Tapos di ka sa kita o makadistribukin ka, magsarita kang kuwana. Sino ko mo? Sige, may kakadin. Mabaling ka di ka man sa cellphone mo. Ani, dahil kahit ka. Ha? Noan niya tikunak. Kasi patsyem. Awan tikin na sarita kita cellphone. Imayak lang dito. Tapos sa kita dito, numayat ba't lang ang dagang ibalak-lako da. Kaya nga di mo pa yung mapagsusurot magbagam. Agul-ulbud ka. Ululbudan nak. Susitigan nak. Kanang kahit mo ita, ha? Hoy, naglagi pa ba? Hanggang asawa. Tapno apain na. Awan ti karabang mga pakanyak. No, anyaman ti kahit ko ngaramid. Maaramid ko. Gaputas hanggang asawa. Edmond, makunam kanya kita, di kita. Gaputas biyawat ka eh. No, kaya't mo nga nasaya, nagtultul at relasyon da. Ha? Ulitek, ani. No, kaya't mo nga si kakensyak nagdenden na rito eh. Di mo pakibiyangan no, nyaman ti kahit ko ngaramiden. Dalawag? Ngayon nakaspagarikan, tadik agtumbal kanya. Nasiset lang yung agsublikan. Agsublikan lang kada kita agamam. Edmond, may bagam kanya kita, hindi kita. Katuan. Mas dawa na kang ka. Sige lang aro din ti awang kwa. Sikapal na riri. Laglagi pa masanta nga kasawa. No, iririmon ko man, no, nyaman kahit ko nga ramidan. Gaman ka. Ay nayabang ka, kinalalakabit ito. Daytan manong naimi tinanong rugyan, timasansan nga panagapami kini ani. Nangaro na lang aro din manong naimi, hindi ta mapasamak ti panag-date mi. Kini Lily. Napanggam sa dito gagaraw. Nabutan mi sa dito pangaldaw manong naimi, kat napanggam nangaldaw iti restaurant. Napanggam iti mall. Napanggam nagbuhay iti sine. Ito ang nagtipagsinyan manon na may narakop ko isun. Edmond. Kaskas daw ka din narakopan ka. Ikasun na ni Ani. Saan ko ang asawa ni Ani? Yung may patpatig mo isun ha. Saan ko rin patpatig? Sika ni patpatig ko. Kinapod noon ha. Kad nawayaat nga, mangpapanaw keng kuhana, kat agsublin sa dyan nagkapuan na. Nakakasipan. Sino? Di Ani. Di adada nga nakakasi dyan anak na. Kanigada ka ma. Saan ka nga rin bang launay nga kawidan? Tapno sublian na di kita agama. Tapno, saan nga nakakasi dyan anak na? Nasiyat mo ta saan nga nagsikog. Kaputa. Kahit ko nasikat si Kugak. Edmond? Di mo kanikayan? Asawa, nagpingo mo na. Kaya nakas pagalingan tawisan ka. Mapadag check-in. Ha? Dito ti may isang rason mo ay pangimay talito, di ba? Tatang nawayata. Edmond, Jack ko kayat. Ta saan nga ramin ti desente nga tao ti kasta. Ngam ka po tayatan ka. Kat sabi ko mata, dinak to pag-angawan. Saan kunto nga ramin din kapag angawan ka. Sika talaga tinikari para kanyak na may saka balasan kat may saka baro. Lily, let's go. Sa dino, iti hotel. Manong name husto ni Kasin Hector. Ape nga ni Ani, idinto ta sa anen nga nawaya. Ape nga isuna manong name idinto nagtultuloy nga illicit affair ti relasyon mi. Ape ni Ani manong name idinto ta nagdakila basol ti relasyon mi. Uwahin manong name. Sa ko nga tamat unay nga pakabasulan no sa anin nga ni Ani ti patpateg ko no dikat ni Lily. Tsaka tamat pakabasulan manon nemi no agsina kamin kini Ani gabot adda guru uray nga rebben kang kuha ng esot ayan na.
anak na kentipod nung asawa na. Saan ko nga tama tapakabasulan manon nemi. No today agundaway katadda kamin kinilili ito nagtimay sa hotel. Ngay today agundaway manon nemi kit mamalak man nananam kon dikit nakabarbara na kay imas nga bibig na manon nemi. Ibang iba ni Lili manong na imas manin nga kaimasan. Wan manon nemi kas kaimas iti abuyo. Dati tinulang abuyo manong nemi. Kas da alimukan manong nemi di kiti matana kantikutis na manong nemi barbunan. Nagumaka ka nga mal anang nanam ka dagiti bibig na kalpasan na impababak dagiti bibig ko kat nayanta ka dagiti duwa ka barukong uno duwa mansanas iti barukong. Manong nemi exotic dagiti mansanas na manong. Ngumisit nga lumabasit. Nakatangtangkan manong. Virgin na virgin. Kat nakasta kirabak ko na. Oh, Edmond. Oh. Marigata na kamang paluk ng manong ta talaga nga virgin. Nagimasan nga kanan, nagimasan nga paluk ng nga nakirabin nga kinikinitin manong. Irinto taniya, ani manon nemi ket madlaw nga nagdedyanen ti baladaga ti kukwa na ti sa mansanas na. Nalilin manon nemi sa arin nga virgin. Irinto tarigi ti mansanas ni Lili manong nemi ket virgin na virgin. Nangarunan lang arudan iti bababak ti ulok manong nemi ket limabasak iti puseg na barbunan nga talaga manong. Abuyo, exotic na talaga na ito yung babae ko na tinakin. Nakasta ko na yung manong nemi, iti, umalalandis nga barbon manong nemi, iti dikiti legs na. Uhuin manong nemi, nagmayat. Kaslarla sumsumrek manong nemi, tinapintas nga lugar, nga doon manong nemi, dikiti agpay-payapay. Iri adan ti ulok iti nagbaitan dikiti legs na manong nemi na imas manen. Subalit raman naman no exotic nga talaga. Na imas day dumduma ti imas na manong na may mayat sa bali a klase manong. Adada makikitirik na no kasta nga dala pusek dagiti barbon. When nagpinta sa barbon man, nakalamlamuyot. Ang nananaw na langarutan na magustuhak dagiti aso, pilpilitan, ipitan na nga aso kad na may adengdenggan man. Ay, mo, kaya dito'y ko na paneknekan manong nemi nga virgin so na gabutan na rigatan ti kubrak nga simrek manong nemi iti kuweba nangusat iti birhen nga kuweba manong nemi kaslakla mananganop kaslakla hunter manong nemi nga suksok nga simuksok manong nemi ti birhen nga kabakiran. Tapno laing inak kaserken manong nemi ti usok nga nagrikat nga butawan dayta nga usok. Ngayon din ang butawanan dayta nga tanal wano usok manong nemi kastawa na yun ti ayat ti kubrak nga nagdakdakiwas manong nemi ti uneng na adamat manong nemi nga magparugso tiriknak itinesang sayan nga panaghasog ni Lili ako na. Nagpapas kami kini Lili kaday di ko daway manong nemi ket imyang kampay gidin. Bali ta kabigatan na ket Domingon to palaeng awampay panguahampay nga mga opisina. Tawag-tawag man at ang ganay mga tumawag-tawag manong nemi ni Ani ngam sang kong ikaskaso. Aging ka manong nemi nga ni Hector ti tinawagan. O kasi
Abay, adaan dito to kay karaw. Hala? Kasta nga oras na rabi, ang kanagawin. Haan? No kasta, napangkan. Paglagay din kasin. Tayo niya maumong kayak ni Lily. Sunod ako nagkain ka. Agkabagyad ng kasinsinta, iso nga kita akti pagsayatam kasin. Tasaan nga na siya at ngagtalin na edi relasyon nyo kini Ani. Ha? Ibagbagam nga swertum ni Ani. Engem di mo lang mo, matiud-udi na kat malas ka. Kapag kasta nga relasyon, malas ka relasyon. Baka damang ilulunod ka na kayo. Wanang santo nga tanga, adad na nga, may lunudak no, pagawid ako ni Ani. Agyaman dakid-dikin ka Agyaman dakid yung agama. Nga ta? Ngayon maawat to, pangata ni Rod na iso na. Pagpagapunan to di anak, isong maawat na. Sa mesa, maawatan mo tinurod na ti amin. Of course, nakarama iso na. Inagaw na ni Ani ken ka. Otro, rin agaw mo. Ngayon nagsublimat lang. Anong arad? Nukas pagarigan, nagkasawa kayo ito kinilili kasin. Iyawid mo ito katay pala sa lugaryo. Dito'y kayon. Yan tangi ka nagpita sintirugim na business. Sige, dito'y kami. Kahit no kayat mo, double wedding. At kasinsin, dagiti groom, at kasinsin pa, dagiti bride. Inbiling ko manong name kini Hector makakita na ni Ani ang mga numabaybayan natin negosyo. Tamok manong name nga dumanen di kita dumagas ngag-pick up ka di kita katangin da nga ikan. Inaramid naman ka talaga. Nagawid kami ti kabigatan na manong name before pangal daw at daakon dito'y kadagsang sangit ni Ani. Ani, apig sang sangit ka. Sa mo na tong paltikarin, Edmond. I'm sorry, Ani. Siguro ka talagang naikari nga saan nga si Kakensyak. Apay nga nayaban nakpailang nakastumit laing. Si Kaman apay nga manukot ka. Nagmidotak. Titiamo ka nagtalinayad nga kuka. Titiamo ka nagtalinayad nga ahetan ka. Ngayon na panunod ko. Saan nga rubang relasyon tani? Ada na sawam. Ada na guruuray. So nga. No kayat mo. Itan kagsubli ka kadakwada. Kasaritak ni Rodney. Tawagag iso na. Hanin. Nagsarita kami. Anak ko na. Nakasaya na nakalunga umawat kanyak. Nagsubliak kadakwada. Very good. Very good. Edmond, no amok na kumakastoy. Saan ako mang simusurot kang ka? Oresyak. No amok kumakastoy. Saan ka kumang intertaray ngayon dyan dito eh. Ani awatin tandi kinapod no. Saan nga si Kakensyak agnanayon ngagdan na. Naikarikan ka ni Rodney kan ti anak niyo. Kat naikarimat kanyak ni Lily. Ako ti pagtanagam. Tapamalunang ka nga gawin. Ha? Dakil tinitulong mo kanyak. Iso nga dabigay mo kanyak. Kahit mo sawin. Dapi lang mapagpalag-antirik na. Kan pagpalag-antirik na. Ni Rodney. Panakkalin ti ko king kakwarta. Nga ayawid mo iti pamilyam. Kasla mula ibilang latan nga nag-abroad ka. Iti nakura nga makatawan. Kat ti kwarta nga itad ko. Isut na sa pulam. Iyawat mo ito kini Rodney. Diadan to pakaragsakan na. Anyata mo baka no maaramat siyo para iti panagbiagyo. Sige.
Makagatang kam to, harod matin, tibukod na nga tricycle, to kasta. Katuan, kaya man peso. Tapos saan nga makipaspasada? Why, numano ti balor ti tricycle. Isudot ko keng ka. Adapay na yun na. Inarakop nak ni Ani manong na yun. Awatan tanga ro din kinapod no. No ore no data muna nga nagayan ayat. Ore inagaw nak ni Rodney. Sanak madlain inagaw kini Rodney. Nagsubliak madlain katakwada. Tay sudat na ikari para kanya. Nagyaman na kani. Namawatam ti amin. Di kan tumalipatan. Ore siyak Edmond. Di kan tumalipatan. Ana. Awit mo ti kwarta, uno ipatulot ko tulat takengkan. LBC to, uno isubuana. Uno, ibang tubang konto. Alaklatan, ang mga no sa mga tungpalin ti Karim. Awit aklatan, tanan daklatan. Sige. Di man palak mangiruan iti bangko. Napintas manong nemi dari panagpinakademi kaniyani. Na minsan pa manong nemi nga naginarakop kami sakbay nga naglugan ni tibas nga agturong iti nagkapuan mi alugar. Edmond, no danto problema kas pagarigan. Tumulungan to kuma. Financially kas pagarigan no na. Idaw dawat ko ti panag ragsak yo kani Rodney. Kanti anak yo. Idaw tawat ko. Kustawat kang kain mo. Kada kayo kani Lily. Sabi ko ma. Tawan to dumdum nga problema yo. Sabi ko ma mo. Erema mo ni Lily nga awanin ni Ani manong name. Nagkuyog kami nga nagkasinsin. Kadnoon pa awan ti partido. Malaksid di kasinsin ko. Kanti pa panglakayon mi nga kakabagyan na pang kami ng asawa manong nemi. At ang nakasagana nga pagkakasar ko kaya. Gusto ko may kami mga sasawa. O sige. Kahit kumantan di mandahan ti asawa. Kapag gumanap na papakin ni mama, kumandahan ti apo ko. Nagkalay sa kam nga rod manong nemi, siyempre inaibak ni nanang agrama matan ti kapsat ko. Ngayon matandar, iti kalay sa amin kini Lily, ngamit lang ni nanang manong nemi, itiya nanghabay kanya. Double wedding ko mga manong nemi yung sampay nakasagana, tiya asawa un asawain ni Hector. Ngayon kalpasan ti 2 bulan, nag-asawa damat lang manong nemi. Kat siya tinagbali nga bestman na, agasmat pa nagbalin na nga bestman na kaniyak, ito kami kinililit ng kasal. Nakiparagdar kami, manong nemi, di bukod di nga balay, ti aso nagtibaybay, kanuan niya edit arapap mi, kiniya, niya ani, kat isot na pasamak. Kamukbukodan nga balay, ken tipasdek, tipagnegosyoan, pagpunduan, kadikiti ikan nga gatangag, gabutan nagbali ng akumprador manong nemi. Yan tuloy magtasawak manong nemi tinang opisina ti munisipyo. Sagasa kami tilugan. Kaya daman di kundawi manong nemi nga tumawag kanyak ni Ani. Kumusta ka Edmond? Nagkasar kay gamin ka ni Lily. Right. Di mo lang pakamot may kam kuma. Oras sa nga skin pa yung may kayo. Kat kumusta ka man tayo kini Rodney? Kabulan akon. Ha? Kabulanam? Kahit mo sawan. Ang sikat amana. Loko ka man. Kung ano nasikugang kasakbegan nagsinat ha. Haan mo ta? Hanggat sa makaputot? Ano nga sa makaputot ka masikugan ni Lily? Halaga?
Iti agdama manunay mi talo dagiti anak mi kinilili. Nagtultuloy ti panagtrabaho na ti munisipyo manunay mi. Irinto tasala nagsarden mo. Iti panagkomprak kadigiti ikan manunay mi. Edita ag-lockdown manunay mi narigat nga i-deliver dagiti ikan iti sabsabali nga iliw no paset iti amyanan. Ngem kadagito yan manong okay mat manen. Nalokay na baigbantan manen nga nalokay dagiti boundaries nga mabaling nga pagnaan nga ag negosyo kadagiti kas kanyak ag negosyo. Nalagsakmet ti pamilya manunay mi ni Kasin Hector agabirat kami kabutag kasinsin dagiti agasawa dagiti asawa nga gabirat met dagiti kasinsin. Itimet lang nga barangay mi manunay mi tinagbalayan da. Nagtultuloy man lahat na negosyo na kati asawa na manunay mi agpadpada kini Lili nga mga obisina ti munisipyo. Ito nga rod manunay mi tinagbaling ng pakasarita kanti na minsan kat inasawa da ti girlfriend ko ida na panak di Saudi. Inagaw da sa ako magla inagaw. Yung tikunadan manong nung naikari akit isot na ikari ngam no saan nga may kari. Na kami kinilili manong name din na ikari kat daani kini Rodney iso damaten din nagtultuloy nagkatuloyan. Aga man naglauna iti anos mo nga nangibasa manong naming nga nato'y surat ko kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga dimngeg kan nagbuya. More power to your program. Kabla tuwing nga nagyaman nga pagayam mo Edmond. Thank you ken ka Edmond. Thank you mat iti nagado nga nagbuyan